Inaasahan pong tatanggap ng solo parent cash assistance naman ang nasa 242 na solo parents mula po sa barangay ng Gueset, Binloc at Boquig sa Dagupan City para sa ikalawang bahagi ng taon. Kabilang din sa mga makakatanggap ng ilang solo parents po na nauna ng sumailalim sa proseso ng validation. Ang ayuda ay bahagi ng implementasyon ng Republic Act No. 11861 o Expanded Solo Parents Welfare Act of 2022 na layong magbigay po ng buwanang pinansyal na tulong sa mga kwalipikadong solo parents sa mga ilalim po ng programang inilaan ng pamahalaan. Samantala, hinikayat ang iba pang solo parents sa lungsod na mag-pa-rehistro, mag-apply o mag-renew ng kanilang solo parent identification card o yung SPIC upang mapabilang sa mga benepisyaryo ng mga programang nakalaan para sa kanila. IFM News. IFM News. IFM News.